Everything's fine, but I'm wondering, who will I marry? What I'm doing right now is deciding not to hurry. This is a choice that could either bring laughter or sorrow. Kasi yung pagkakaon niya. Gaya ka lang ba kung nabot? Tagay ka kayo sa tala. Ikaw tatara, kaya ko sa tala. Doon na tayo picture taking sa bride and groom, no? Alert ko lang itong tawago na para maka-picture ta nila. Una mo picture ang ginikanan sa lalaki. Picture sila, kaya picture taking ta. Ginikanan ni Ray, pagka-picture sila, kaban lang rin sa iyong asawa kasi Eugene. Okay, basta Ray. Dong, lugarin kamay dong. Okay, mga bata sa likod. Linis ang kamay niyo, kapilo, masagol dong. Linis okay. Kung ano yung ginikanan sa lalaki, ginikanan ni Ray, no? Isa pa. Smile kamay, smile, tay. Smile kamay, tay. Para di picture, bago kayo kuha yun. Smile, kumukulay, smile kamay, nay. Tanaw, kamera. Focus kamera, smile. Isa pa. Okay. Ato isunod ang ginikanan ni Eugene. Kubad sa iyang Lola, papel, Lola? Papel, nila Lola naman? Si Papa ni mo? Oo, si Amy, kitawagan si Amy. Pa-picture sa bagong kikasal. Igsoon sa mo? Asa mo? Ako pa sa Amy, no? Ay, igsoon mo. Sige, unahan na ito ni igsoon mo. Biasa mo to. Sige. Atong tawagan sa igsoon ni Ray, no? Picture, igsoon ni Ray. Pagkadamandam na itong Jaime, kaya kasunod na nilong. So, the Ray. Okay, smile. Isa pa. Okay. Ato isunod tong witness, witness. Asa to mga witness? Witness, si Nonoy, si Liglig, asa to sila? Ito picture sa mo. Ang mga dito nag-witness yung mga ninong ninang. Okay. Uy, ano gipakaon na ninyo? Ka. Malay ka. Luya naman. Smile kamay, Noy. Hoy! Nasong ng hero. Hoy! Ang background ng hero. Okay. Ana gamay noy, para masusol ko na sa buhok. Ano lang na, sige, kina lang. Hoy, ang hero! Isa tagyan ng hero! At panay pa downtown.
Okay. Okay, Papa ni Eugene. Masayang sit, ma'am. Ha? Masalo ko si Eme, yan na lang. Dala, si Eme. Eh. Hey, focus sa camera. Light, camera. Set time aside. I don't know which way to start. My heart goes and my head falls too late. I'm falling in love to do what's right. It's a cross not fire. No one left my heart beside. I want what's right to be my guide. It's so hard to break free. This desperate heart inside of me makes wrong feel right and right feel wrong. But you know what makes me strong. He says, know that I love you. I don't want to lose you. Trust in me in all you do. I'll be here to help you through. Our life is shaped by the choice we make. We have to realize what's at stake. Right from the start, it's a war for our heart, but it's ours to give away. To safeguard the peace of our lives. The choice I made to do things just on the space seems so hard. Emotions strong, but you're gonna be wrong. Salamat kayo, Winnie. Salamat kayo sa mga awit. Ansa? Ang magigilayla ka? Tao dom. Ay kabala ka dom. Gusto rin ka magigilayla? Sige. Ako'y bahala nimo. Ako'y bahala nimo magpailayla. Sige. Makuha ka sa ko number. Ako'y bahala gyapon. Okay. Salamat kayo dahil sa imong nindot nga awit, no? Ato isunod na po karon kay nag-awit naman to kato ha. Ato na pong ano na po tag sayaw. Sayaw pero dagko-dagko na ni sila no. 1950s na 60s. Ato tawago ng banay-banay kongregasyon nga mo palabas sa ilang sayaw. Nga naguluhan di kay aksyon na lang malabay na may mabuak ka beta na. Sa ilang awit nga naguluhan alindahaw. Alin. Katong walay ko ano, katutugtog lang nung. Tugtog lang. Katugtog.
Haway kayo kung bukton. Sa kabulang practice. Okay, ganyan pa ka na. Salamat pa. Ganyan ka na. Haway kong bukton. Salamat kayo mga kabataan. Salamat sa iyo mayang pagkanta, no? Kung dahil nato kang Jehova. Kanindot kayo na. Mga kabataan, hindi nato ginasigaw na sila. Magtubo sila nga mahigog makang Jehova, no? Pila ka buok ni sila. Bigay, magiti. Oh, salamat kayo, Nenay. Salamat, Nenay. Thank you, Nenay. Onya tamo, sali pa mo masayo, interview ang isa mo namo, kay gwapo bang yun na interview yun? Interview. Kana bitong nakasa, di ba kanang nasa talent, di ba interviewon? O, ilang taon na kayo nag-practice nito? Bakit daw napag-isipan ninyo, ito yun yung sasayawin? Ha? Sige na. Ikaw ito hatag sa microphone, baliw kay, para ma-interview mo. Sige. Bakit ito yung napili niyong isasayawin? Ano bang, ano nyo? Magkalisod-lisod tayo nito ngayon. Magkalisod-lisod tayo. Pila ka tuig mo nag-practice? Ano yung tawag, mga sister? Kuan, mga... Wala na po yung tuig. Wala tuig. Ayaw. Ito pa, doon na kayo pa-practice. Pila mo ka, Bok? 5 o 6? 5. Kung sa'yo title na yun yung sayaw. Kung sa ito, Kung sa'yo title? pray anytime. Praying time. Sige. Andam na mo. Andam na kaayo. Kamu na andam na mo. Okay, masulod mo dito nga. Kaya kung di, pahawan itong mabangko na paglamisa. Asa mo sa lilas ninyo? Dire. Dire mas to nga. Asa mo sa lilas? Na, nagtiniel. Bas, kuha lang yung tamtas, pagtunok nila. Nagsong lang ng taga-buki do. Sige, itong tanaw, taga-banay-banay ko rin sa ilang sayaw. Praying time. Palakpak sa boy. Para to. Salamat kayo, ha? Salamat. Asa mo sa lilas na rin? Gigawat. Yun, tagay. Salamat kayo. Ito itong mga palabas yung no? Kaya mo ko sa mga 1960s, 70s, no? Mga Hawaiian dance ba? Pero kat moderno na karanta sa broadcasting ito, ha? Dito gyapon. Wala kung doon mo yung mga ako sa inyong himuon ng mga salo-salo, pwede mo magpalabas sa inyo niya na di ka sa broadcasting, no? Ng mga musika. Magkapadasig, no? Kasi magayon lang sila nga, boring na lang nga itong mga program, simple. Nagapon tayo mga sayo, mga kanta, nagikan sa broadcasting. Kada yung makalito na sa matagusan nato. Salamat kayo mga sister, gikan sa Malabanay Congregation. Uman sa mga palipay. Salamat po ninyo ka. Ay kabala ka sa number. Ako'y bahala nimo. Paawan mo. Okay, ito isunod karon. Ang muawit, no? Sikaw ba ni Mulay? Duha mo? Duha.
Isod kong tulo, no? Trayom ng tulo. Sige, ito tanawon si Eli o si Pangging, Alangging, sa ilang awit nga naguluhan. O siya, awit to ninyo? Ha? Paila-ila sa ilaw sa to. Ha? Pwede na sa mga Ikaw, Ilayla, sige. Ikaw, Ilayla ha. Pwede sa paila sa mga igsoon. Ilayla, makanya mo. Hindi mo bang ibiyaan? Kalayan mo ni mo pala ibiyaan mo ni mo. Ayaw ka, ay kanlok sa performer. Pagkataon na lang, tanawa lagi. Sige. Kasi kanta ito kataon ninyo. Okay? Study makes you strong, no? Pagtuon, makahimong sa to? Makahimong luya? Makalikon. Okay? Atong paminahon sila sa ilang awit. Mike Son. Mike? Pwede mo siya Mike? That's your thing. And whenever myself I take that book down on the shelf, I remember what the script said that I could make so I could stand firm. Suddenly it's just like a tree that's planted by a river stream. Suddenly it's your leaf just dry up and everything succeeds. Suddenly it's just like a tree that's planted as it rolls down. Ikaw na sa banda.
Gusto mo yung tawag ng kantahon, sister? I cannot na. Siya daw. Ang uban na kakalong, uban. Bisaya, Bisaya. Sige, padayon, sige, bati. Hindi tayo magbumba. Ha? Hindi tayo magbumba. Sugo sila dito. As long as the feeling inside is hard to bear. Try, but I can see where I control. Feeling so tonight, I need strength to carry on. I'm yearning to be back where I belong.